guys! Dito na naman tayo sa Intramuros. Tumatawid ako, dapat hindi ito ginagawa. Anyway, sinabihan ako ni nanay na agahan ko daw at mag-vlog daw ako. So ginagawa ko talaga, nasunurin ako. Pero ang call time ko, alas 2 pa lang, ang call time namin ay 4. So dadaan muna ako sa tsokolata at kakain ako ng churros. Share ko sa inyo. Kakain muna ako ng churros at ng lunch dahil hindi pa ako nagka-lunch. Let's go. Mystery Manila. So, ang entrance fee pala ng students ay 50, tapos 75 sa adults. Yan. Ito na yung mga kasama ko. Ikaw yung nagpabasa. Ayun na si Kiel, tsaka si Nana. Kasama ko. My God! So, iikot kami sa fort para makita nyo din yung ano, kung di pa kayo nakapunta dito. Puntahan natin yung mga stations namin kapag gabi. Kasi may racket kami. Last day na ng racket ngayon. Tapos, ang ginagawa namin, naka-station kami sa, ayan, tulad nitong barracks dyan sa likod ko. Meron ba? May tumatao ba dyan? Mali pala ako. Ayan. Dito, may tumatao dito. Hala, parang maambon. Tapos madilim. Madilim dyan. Tapos ang light lang namin parang yung light sa outside at saka red light. Ayan, papasok na tayo ng... So, naguguluhan ako yun. Nasa loob ng Fort Santiago. Pero, papasok na tayo ng Fort Santiago. Ito yung gate. Ganyan. O, luma, diba? Tapos, merong ano dito. Hanashi. Basahin nyo na lang, guys. Ayan. So, diba, ang lakas yung makaluma. Sarap nga dito mag-shooting ng mga hanashi. Ayan. Feeling ko ang first stop natin ay Raha Sulaiman. Ito ang Plaza de Armas. Ayan. Kala mo naman tour guide ako dito. Ilang beses pa lang ako nakapunta dito. Meron namang restrooms dito, guys. Ayan, yung Damas Kineso. Dito. Meron doon, may tour. Eto, wait, ipapakita ko sa inyo yung Raha Sulaiman. Uy, si Jose Rizal. So, marami nagpipicture dito. Ito yung isa sa station na pinagstayan namin. Si Nanay Rosel dito. So, imagine nyo ganyan kalaki. Tapos, pitch black dito. Hindi naman sobrang pitch black, pero may ilaw na pumapasok. Wala ka naman sa picture eh. Pero imagine. Patay naman eh. Hindi, buhay yan. Yun naman si Kelo. Nangungontra to eh. Meron dun sa likod. So, ganyan kalaki yung station ni Nanay. Tapos, siya lang dito sa loob. At ang gamekeeper ata sa labas.
So, Diyos ko dahil, imagine nyo dito kayo papasok kung players kayo. Ayan. Diba? Meron pa dito. Ayan. Tapos nakakatakot kasi dun sa taas may mga naglalakad. Pwede siyang, ito kasi yung wall, yung taas na pwedeng lakaran. So, ayun. Lawak, grabe. Pero gusto kong mag-duty dito. Pero, parang mas bet ko yung dungeon. Tapos yung nasa likod ko, kulungan yun ni Rizal. Silipin na. Dito. Tapos guys, kung first time nyo dito, sayang din nyo maaabutan yung footsteps ni Rizal. Kasi dati, parang, di ko sure kung abot dito. Meron dating footsteps si Rizal na tanso, naka golden plate. Diba? May footstep din si Rizal dati. Kaso sabi ni Kuya, inalis na raw. Tanso yun, parang tanso yun eh. Nabenta na. Ayun. Ito po yung pinapagawa ng ganun. Ito, off limits to sa amin. So, hindi ko mapapakita sa inyo. Hearing NHI daw. Ayan. Kita nyo, meron pa kasi kaming isang oras bago yung call time. So, chika-chika. Ayan. Tapos doon, guys. Kita nyo ba? Punta tayo sa Ilog Pasig. Naligo ang lamig. Oo. May lagusan dito. May common area dyan eh. Nasaan na sila? Ewan ko kung anong hinahanap sila dyan. Ayan si Rizal, kasi laki lang ni Ken. Ayan, oh. Kaya tayo ka nga dito. Tingnan. Kasi laki nga niya. Tingnan natin si Rizal kung saan. Ayan, oh. Ayan si Rizal. Tapos nakikita nyo to, si Kiel. Kahit lang ata niya si Rizal. Tangi, maganda may kasamang pusa. Kasi ano, ayaw na kumumu dyan sa pusa. Talaga? Wala ka Kahit may kita sila? kasama. Oo, Ayan, merong lagusan dito papunta sa Ilog Pasig. Butos, ang aga-aga natatakot. Yeah, sarap dito tumambay. Ayan, oh, the water lilies. Ano sabi ko doon? Ang tawag ko doon ay kangkong. Kangkong. Oo, kangkong. Ang daming kangkong. Papunta kami ngayon sa dungeon, guys. Unfortunately, off limits po siya sa mga turista. Kami lang ang nakakapasok doon dahil sa game ng Mystery Manila. So ngayon, dahil hindi pa on yung game, hindi kami makakapasok sa dungeon. Pero ipapasilip ko sa inyo yung entrance ng dungeon. Ang sabi, parang 600 yata or 700 yung namatay ditong katipuneros ba? Or prisoners. Ayun. So medyo creepy siya. Namatay yata sila dahil nalunod sila nung time. So, baba tayo dito sa pero hindi tayo makakapasok kasi nga bawal. Ayan siya. Ayun guys, napagalitan ako, bawal pala mag-video sa loob, sorry. Ipapasilip ko sa inyo yung ano, yung isa sa ilalim sa dungeon. Ito yon, halika rito. Ayan. Ito yung dungeon. Well, actually part siya ng dungeon. Pero hindi yun yung pinapasukan doon sa pinakita. Ayan. Tama ba? Di pala to dungeon. Mali-mali ako sinasabi. Dati, pwede yung dumiretso. Andiyan yung lagusan namin. Ay! Gago to ha. Ayan o. Nandito ako sa kabila o doon ako nagtatapos. Ay! Aray ko Kuya Achi. Pero hindi ata ito kasali sa dungeon eh. Kasali yan? Storage Sali siya to. yan, hindi na sila pinapapunta dyan. Ayan. Ayun pa. Tapos mamayang gabi, eto, dito pumapasok yung players. Mamayang gabi, bukas to. Ang next nating papasukan ay, ano pangalan na? Papatay na naman sa'yo yan. Shrine of
Shrine of Jose Rizal. Tara na, ito na yung preso namin. Ha? Sarado, bukas pa yan. Sarado nga. Naka-aircon nga si Rizal eh. Sarado. Naka-aircon. Sarado. Sarado? Talaga ba? Bawal ang pagkuha ng ito dapat yung papasukan natin guys. Pero hindi ko naman talaga i-video kasi bawal to. Kaso sarado ngayon. Ang cut-off pala nito ay 4:45 kapag Pero wala naman. ano ba to? Wait lang, check natin. Ayan. Monday 1 to 5. 4:45 cut-off. Tuesday to Sunday 9 to 6 cut-off 5:45. Kailangan namin bumalik pero ilalast stop ko yung Almacenes, di ko makuha yung pangalan. Kasi yun ang aking baluarte. Papasukin lang natin to kay Angelo. At so, time check. 3:51. Ayan. Ipapakita ko lang sa inyo yung isang station. Ano ba to? Ayan, Baluarte de San Francisco. Ayan. Wow. Creepy, kind of. Ayan. Okay. Punta tayo sa Almacenes very quickly. Papakita ko lang din sa inyo. Tapos, babalik na ako sa loob. Kailangan na namin mag-hike. So, ang ating last stop ay ang aking station. So, ngayon maliwanag, okay lang. Pero mamayang gabi, nakakatakot dito. So, ayan, pasok tayo. So, imagine nyo, gabi na at ang source of light ko lang ay lamp. Ayan. At mag-isa lang ako dito, walang gamekeeper dito mamaya. Meron ako source of light, may red light dito mamaya. Ayan. Ayan guys, I have to go back sa aming tawag dito, sa teatro na maliit. At kami mag-aayos na. See you later!